Hi SB Squad! So welcome back to my channel, and for today's video, we are going to do a product review. So if you want to know more about it, let's go to the video. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. So ayun na nga guys, gagawa tayo ng product review na video. So ano nga ba yung product review natin? Ang product review natin ay about sa hair care. Kasi nakikita niyo naman, nakaayos yung hair ko ngayon. Nakakulot siya. So, mahilig kasi ako mag-ayos ng hair, guys. Mahilig ako mag-curl, mahilig ako mag-kulay. So, kung ano ginagawa ko dyan sa buhok ko. So, meron nga pala akong video na how to curl my hair. So, ilalagay ko yung link dyan sa taas. So, para mapanood niya yan, yung how I curl my hair. So, yun, dahil mahilig ako sa mga hair products. So, hair care ang ating i-review product for today. Kunin natin yung product. So, ito yung product. Ano siya? Ang bango niya. Hair Freshener. So, from Vitress. Sabi dito, eliminates unwanted odors, keep hair smooth and shiny. So, ayan siya. The hair struggle is real. So, totoo yan guys. Hair struggle is real. So, pollution, smoke, and sweat are just some of the odors that cling to our hair every day. So, pag nasa labas tayo guys, hindi maiiwasan na may pollution, yung smoke, tapos yung sweat, ayun, di ba? Pag naghalo-halo yan sa hair mo, tapos pag, di ba? Pag inamoy mo yung buhok mo, parang hindi siya, pleasing yung amoy. So, kaya meron ganito, yung hair freshener ng Vitress. So, i-try natin siya. Try natin yung hindi pa siya nakabukas, guys. Pero, ang bango na niya. So, ano siya? 50 ml bottle. Spray bottle. So, ayan. Open natin siya. So, ganito. Ano ka ba gagawin to? So, i-spray mo lang siya. Sabi dito, may direction ba? Hold bottle 6 inches away from the head and spray on dry, damp, or styled hair. Reapply as needed. Perfect for everyday use. So, 6 inches. So, siguro ganyan. So, yan, i-spray lang natin. Ano? Spray lang natin yan sa hair natin. Lalo na dito sa tuktok, diba? Ang bango niya guys. So, tignan natin. So, ayan. Ang bango niya.
Para kang pag in-spray mo siya guys, parang bagong ligo. Parang kang bagong ligo ulit. Tapos, ang bango niya, ang fresh ng amoy. So, ayun. Mahilig ako sa mga ganito guys na tas parang ang kintab niya sa hair, no? Parang ang smooth. So, ayun guys, yun yung product review for hair freshener. Sobrang ikli lang. Pero yun nga, magsasabi ko is mabango siya. And maganda siya sa mga outdoor na activities. Kasi diba may sweat, may pollution. So if you want to be fresh ulit, lalo na sa mga hair natin, use that hair freshener from Vitress. So, ayun guys. Kung nagustuhan niyo yung video, please give it a thumbs up. And if you are new to my channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell for more video updates. So, ayun. Kung meron kayong request na video or request na product review, comment down below lang. So, mababasa ko yan, guys. At kung available yung product na gusto nyong i-review ko, so, i-review ko yan. Yun. So, thank you, SB Squads. Thank you so much. And see you on my next video.